May sabihin Ilocana. Paki-like and share po para marami pong makapanood sa aking mga videos. Thank you po sa inyong lahat at shout out kay Miss Alea. I miss you. Ilang araw din ako kasi may work ako. Ayan. So, iwan ko naman itong cellphone ko kasi meron akong trabaho sa I miss you guys. Shout out everyone. Thank
Ne?
Coffee can. Pandesal po. Kape at pandesal. Ayan.
Yan, so hanggang dito na lang ulit guys. Thank you so much. Thank you so much.